Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Nasa 220,000 katao dumalo sa Manalakaran, Pampanga People's Rally para sa Team Lenny Kiko. Former Mayor Oscar Rodriguez pinangunahan ang mga kakamping na Fernandino sa pagpapakita ng suporta sa Team Robredo Pangilinan. 4 na bus driver nagpositibo sa random drug testing ng PIDEA sa Mabalacat City Terminal. At WHO nagbabala sa posibleng COVID-19 surge sa susunod na 2 buwan. Magandang araw mga karehiyon, ako si Nicolette Henson Hizon. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. 4 na tsuper ng bus ang nagpositibo sa random drug testing ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA sa Mabalacat City Bus Terminal nitong Biyernes. Sasailalim ngayon sa confirmatory test ang mga driver. Ayon sa PIDEA, bahagi raw ito ng kanilang paghahanda para sa dagsa ng mga biyahero sa Semana Santa. May detalye mula kay Paulo G. Santos. Pabor ako para sa safe, pero dapat before pa lang sila pinailas, doon na sila sinurprise para alam ng mga pasahero kung sasakay ba sa bus o hindi. Kasi doon pa lang, alam na nila. Pasyente po kami naghihintay. Walang bantay po doon. Kailangan makauwi kami on time. Maaga na nga po kami sumakay, nag-abang para makauwi na maaga. Pero parang hindi naman po tama itong ganitong nangyayari. Ito ang eksena matapos maantala ang ilang biyahe ng bus dito sa Mabalacat City Passenger Terminal Complex dito sa Barangay Dao. Nagsagawa kasi ng random drug test ang Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA katuwang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 nitong Biyernes ng Abril 8. Naabala man umano ang mga pasahero, ang prosesong ito ay paraan upang masiguro na maayos ang kondisyon ng mga bus driver na sasabak sa mahabang biyahe lalo pat papalapit na ang Semana Santa. Importante ito lalo na sa tuwing biyahe ng ating mga sasakyan. Pinaka-importante ito kasi safety nga ang pinag-uusapan dito. Yun ang pinaka-importante na maikuha natin yung mga pasahero natin, maiiwas natin sa disgrasya. Oplan Harabas kung tawagin ang taunan umanong operasyon ng PIDEA, LTFRB, Land Transportation Office at ng Department of Health. Dito sinusuyod nila ang mga transport terminal tuwing holiday season kung saan marami ang inaasahang uuwi ng probinsya. Sa Mabalacat City Bus Terminal as of 12 p.m. ngayong Abril 8, 4 ang nagpositibo sa urine test at sasailalim pa sa confirmatory test. At sakaling mapatunayan umano na gumagamit sila ng illegal na droga, ay posibleng makansela ang kanilang driver's license. Sa gagawin natin, kung may nag-positive, i-hold ng LTO yung driver's license nila, and then for interview natin sila, and then kung ano yung i-assist natin, kung ano yung gaano nakatagal yung paggamit nila, at then bibigyan natin sila ng intervention. Kung pwede natin i-recommend siya for rehab, pwedeng i-cancellation ng driver's license nila. Humingi naman ng dispensa si Elmer Lopez, OIC Manager ng Mabalacat City Transport Terminal, sa mga pasaherong naabala. Ang random drug inspection umano ay talagang surpresa upang matukoy sa hanay ng mga professional driver kung sino ang nasa tamang kondisyon para bumiyahe. Sabi na istorbo yung mga pasahero, kaya lang yung mga pasahero dapat maintindihan din nila na itong programa ng gobyerno, ginagawa ito para rin sa proteksyon nila. Bukod sa kondisyon ng driver, sinisiyasat din ng LTO at LTFRB kung roadworthy ang mga sasakyan mula sa gulong at pisikal na kondisyon ng mga ito. Gayon na rin ang mga naipapalabas sa TV o LED monitor na kailangang hindi marahas o may malalaswang panoorin. Ayon sa LTFRB Region 3, ang Oplan Harabas ay hindi lamang isang araw na ginagawa kundi isang linggo. Ngayong inaasahan na pagdagsa ng mga mananakay ngayong mahal na araw. Paulo G. Santos, CLTV News.
Iwasang magpatugtog ng malalakas na campaign jingle sa tapat ng simbahan. Ito ang panawagan ng Diocese of Tarlac sa lahat ng mga kandidato at kanilang mga taga-suporta, lalo na't papalapit na ang araw ng Semana Santa. May detalye ng balitang yan, si JM De Jesus. Dahil papalapit ng eleksyon, kaliwat kanan na ang pangangampanya ng mga lokal at nasyonal na kandidato. Isang paraan ng kampanya ay ang pagpapatugtog ng mga malalakas na campaign jingles gamit ang mga sasakyan at naglalaki ang speaker sa mga daan. Bagamat pinapayagan ito ng COMELEC, naglabas ng sulat sa kanilang Facebook page ang Diocese of Tarlac nitong 5 ng Abril upang manawagan sa mga kandidato at mga taga-suporta na patayin o kaya naman ay hinaan ang mga pinapatugtog na campaign jingles kung may dadaanan na simbahan. Ito mano ay bilang paggalang at respeto sa mga sakramentong ginaganap tulad ng banal na misa at sa mga mananampalatayang taimtim na nagdadasal lalo na't papalapit na ang Semana Santa. Nauna naman ng nanawagan ng Malolos Cathedral noong 30 ng Marso sa kanilang Facebook page, nagalangin ng mga kandidato ang lahat ng uri ng simbahan lalong-lalo na kapag araw ng linggo. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, iba pang biktima ng hulidap modus ng ilang pulis nagsalita na. World Health Organization nagbabala sa posibleng COVID-19 surge sa susunod na 2 buwan. At One Town, One Project tugon ni Senator Mig Zubiri sa kakulangan sa infrastruktura at pagpapalakas ng ekonomiya. Manatiling nakatuto para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Nasa 220,000 katao dumalo sa Manalakaran, Pampanga People's Rally para sa Team Lenny Kiko. Former Mayor Oscar Rodriguez pinangunahan ang mga kakamping na Fernandino sa pagpapakita ng suporta sa Team Robredo Pangilinan. 4 na bus driver nagpositibo sa random drug testing ng PIDEA sa Mabalacat City Terminal. At WHO nagbabala sa posibleng COVID-19 surge sa susunod na 2 buwan. Magandang araw mga karehiyon, ako si Nicolette Henson Hizon. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. 4 na tsuper ng bus ang nagpositibo sa random drug testing ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA sa Mabalacat City Bus Terminal nitong Biyernes. Sasailalim ngayon sa confirmatory test ang mga driver. Ayon sa PIDEA, bahagi raw ito ng kanilang paghahanda para sa dagsa ng mga biyahero sa Semana Santa. May detalye mula kay Paulo G. Santos. Pabor ako para sa safe, pero dapat before pa lang sila pinailas, doon na sila sinorprise para alam ng mga pasahero kung sasakay ba sa bus o hindi. Kasi doon pa lang, alam na nila. Pasyente po kami naghihintay. Pasyente kami naantay. Walang bantay po doon. Kailangan makauwi kami on time. Maaga na nga po kami sumakay, nag-abang para makauwi ng maaga. Pero parang hindi naman po tama itong ganitong nangyayari. Ito ang eksena matapos maantala ang ilang biyahe ng bus dito sa Mabalacat City Passenger Terminal Complex dito sa Barangay Dao. Nagsagawa kasi ng random drug test ang Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Nasa 220,000 katao dumalo sa Manalakaran, Pampanga People's Rally para sa Team Lenny Kiko. Former Mayor Oscar Rodriguez pinangunahan ang mga kakamping na Fernandino sa pagpapakita ng suporta sa Team Robredo Pangilinan. 4 na bus driver nagpositibo sa random drug testing ng PIDEA sa Mabalacat City Terminal.
At WHO nagbabala sa posibleng COVID-19 surge sa susunod na 2 buwan. Magandang araw mga karehiyon, ako si Nicolette Henson Hizon. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. 4 na tsuper ng bus ang nagpositibo sa random drug testing ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Mabalacat City Bus Terminal nitong Biyernes. Sasailalim ngayon sa confirmatory test ang mga driver. Ayon sa PDEA, bahagi raw ito ng kanilang paghahanda para sa dagsa ng mga biyahero sa Semana Santa. May detalye mula kay Paulo G. Santos. Pabor ako para sa safe, pero dapat before pa lang sila pinailas, doon na sila sinurprise para alam ng mga pasahero kung sasakay ba sa bus o hindi. Kasi doon pa lang, alam na nila. Pasyente po kami naghihintay. Walang bantay po doon. Kailangan makauwi kami on time. Maaga na nga po kami sumakay, nag-abang para makauwi ng maaga. Pero parang hindi naman po tama itong ganitong nangyayari. Ito ang eksena matapos maantala ang ilang biyahe ng bus dito sa Mabalacat City Passenger Terminal Complex dito sa Barangay Dao. Nagsagawa kasi ng random drug test ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA katuwang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 nitong Biyernes ng Abril 8. Naabala man umano ang mga pasahero, ang prosesong ito ay paraan upang masiguro na maayos ang kondisyon ng mga bus driver na sasabak sa mahabang biyahe lalo pat papalapit na ang Semana Santa. Importante ito lalo na sa tuwing biyahe ng ating mga sasakyan. Pinaka-importante ito kasi safety nga ang pinag-uusapan dito. Yun ang pinaka-importante na maikuha natin yung mga pasahero natin, maiiwas natin sa disgrasya. Oplan Harabas kung tawagin ang taunan umanong operasyon ng PDEA, LTFRB, Land Transportation Office at ng Department of Health. Dito sinusuyod nila ang mga transport terminal tuwing holiday season kung saan marami ang inaasahang uuwi ng probinsya. Sa Mabalacat City Bus Terminal as of 12 p.m. ngayong Abril 8, 4 ang nagpositibo sa urine test at sasailalim pa sa confirmatory test. At sakaling mapatunayan umano na gumagamit sila ng illegal na droga, ay posibleng makansela ang kanilang driver's license. Sa gagawin natin, kung may nag-positive, i-hold ng LTO yung driver's license nila, and then for interview natin sila, and then kung ano yung i-assist natin, yung kung ano yung gaano nakatagal yung paggamit nila, at then bibigyan natin sila ng intervention kung pwede nating i-recommend siya for rehab, pwedeng i-cancellation ng driver's license nila. Humingi naman ng dispensa si Elmer Lopez, OIC Manager ng Mabalacat City Transport Terminal, sa mga pasaherong naabala. Ang random drug inspection umano ay talagang surpresa upang matukoy sa hanay ng mga professional driver kung sino ang nasa tamang kondisyon para bumiyahe. Sabi na, istorbo yung mga pasahero. Kaya lang yung mga pasahero dapat maintindihan din nila na itong programa ng gobyerno, ginagawa ito para rin sa proteksyon nila. Bukod sa kondisyon ng driver, sinisiyasat din ng LTO at LTFRB kung roadworthy ang mga sasakyan mula sa gulong at pisikal na kondisyon ng mga ito. Gayon na rin ang mga naipapalabas sa TV o LED monitor na kailangang hindi marahas o may malalasuang panoorin. Ayon sa LTFRB Region 3, ang Oplan Harabas ay hindi lamang isang araw na ginagawa, kundi isang linggo. Ngayong inaasahan na pagdagsa ng mga mananakay ngayong mahal na araw. Paulo G. Santos, CLTV News. Iwasang magpatugtog ng malalakas na campaign jingle sa tapat ng simbahan. Ito ang panawagan ng Diocese of Tarlac sa lahat ng mga kandidato at kanilang mga taga-suporta, lalo na't papalapit na ang araw ng Semana Santa. May detalye ng balitang yan, si JM De Jesus.
Dahil papalapit ng eleksyon, kaliwat kanan na ang pangangampanya ng mga lokal at national na kandidato. Isang paraan ng kampanya ay ang pagpapatugtog ng mga malalakas na campaign jingles gamit ang mga sasakyan at naglalaki ang speaker sa mga daan. Bagamat pinapayagan ito ng COMELEC, naglabas ng sulat sa kanilang Facebook page ang Diocese of Tarlac nitong 5 ng Abril upang manawagan sa mga kandidato at mga taga-suporta na patayin o kaya naman ay hinaan ang mga pinapatugtog na campaign jingles kung may dadaanan na simbahan. Ito mano ay bilang paggalang at respeto sa mga sakramentong ginaganap tulad ng banal na misa at sa mga mananampalatayang taimtim na nagdadasal lalo na't papalapit ng Semana Santa. Nauna naman ng nanawagan ng Malolos Cathedral noong 30 ng Marso sa kanilang Facebook page, nagalangin ng mga kandidato ang lahat ng uri ng simbahan lalong-lalo na kapag araw ng linggo. JM De Jesus, CLTV News. Pagbabalik ng CLTV Balitaan, iba pang biktima ng hulidap modus ng ilang pulis nagsalita na. World Health Organization nagbabala sa posibleng COVID-19 surge sa susunod na 2 buwan. At One Town, One Project tugon ni Senator Mig Zubiri sa kakulangan sa infrastruktura at pagpapalakas ng ekonomiya. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita. Nagsalita na ang iba pang mga nabiktima ng hulidap modus ng ilang pulis sa Pampanga matapos maibalita ng CLTV News ang insidenteng kinasamputan ng 10 tauhan ng Intelligence Department ng Provincial Police Office. Kabilang dito ang ilang senior citizens sa Macabebe na nagawa umanong hut-hutan ng pera kapalit ng pag-urong sa asunto. Naritong report. Retiradong pulis si Mang Julian Dizon mula Macabebe, Pampanga at nito umanong nakalipas na taon, aminado siyang nasubo sa patagong tupada sa kanilang barangay at sa hindi sukat akalain ni Mang Julian, ito na pala ang punteriya ng mga operatiba ng Intelligence Unit ng Pampanga Provincial Office. Anya, intendido umano ito sa Rules of Engagement ng PNP pero ang ginawa umano ng mga nag-raid na pulis ay tila moro-moro. Pero bago ko legal itang gawara, pero kitang actual na gawara ni siya pero pemigdari tao. Saka yung masagpagan. Dito nga liwang Imam Makayabe, ikit na lang makalele mo gente, mapemangwadala. Hindi ngaliwat, ikidala, tangera ipapera. Ikidala, tangera pera, yan. Walang pagkakaiba sa modus na naranasan umano ng mga sabungero sa Bacolor. Ayon kay Mang Julian, ang diskarte na misdeclaration sa ebidensya o sa mga nakuhang pera ay nangyari. Ang ikit kong ginalang kitang report na 18,000 na. Samantala magkano po nga po? Okay, tapong karkula ako, pero ng 40 tao, hanggang kapit lang milyon natin. Bilang dating pulis, ang ayon daw siya sa ginawang pagkakarelib sa pwesto ng mga nasangkot na tauhan at balasahan sa nangyari sa Pampanga PNP. Hindi lamang daw kasi sa isang lugar nangyari ang iligal na gawain. Nang yung mga gawara, siguro po, stuyabo kanita yung gawara. Samantala, ayon kay PNP Central Luzon Commander-in-Chief General Macho Bakay, nananatili ngayon sa Camp Olivas ang 10 pulis na sangkot sa kasong hulidap. Yung 10 personnel ng Pampanga Police Provincial Office Intelligence branch nila have already been relieved sa Pampanga. Nandito ngayon sila sa ating Regional Personnel Accounting Unit ng Regional Headquarters pending yung investigation sa kanila. Meron silang administrative case na kakaharapin. Kinumpirma din ni General Bakay na nadismiss na sa pwesto si Police Corporal Alvin Pastorin, ang Police Bacolor na nakapatay sa isang binatilyo sa betting station ng online sabong at sangkot din sa hulidap. For the record, na-dismiss na po siya. Yes, ito yung kaso niya na nakabaril siya ng isang mga kabataan sa
sa isang sa Bacolor, of which he was charged for grave misconduct, and I just recently signed his dismissal from the service. Bukod sa kasong administratibo, kasong kriminal din umano ang kinahaharap ng mga ito. At dahil sa command responsibility, tinanggal din sa pwesto si Provincial Director Colonel Robin Sarmiento bilang hepe ng Pampanga PPO. Paolo G. Santos, CLTV News. Nagbabala ang World Health Organization sa posibilidad na pagkakaroon ng COVID-19 surge sa Pilipinas sa susunod na 2 buwan. Dahil dito, muling giniit ng WHO ang kahalagahan ng pagsunod ng public health standards at pagpapabilis ng rollout ng COVID-19 vaccine. Narito ang ulat. Nagbabala ang World Health Organization o WHO sa posibleng pagkakaroon ng surge ng COVID-19 cases sa bansa sa susunod na 2 buwan. Ito ay kasabay ng obserbasyon ng mga Pilipino sa Ramadan at Holy Week at partisipasyon sa mga election-related activities. Pinaalalahanan ni Acting WHO Representative to the Philippines, Dr. Dahendra Yadav, ang mga returning Filipinos at sa mga nasa urban areas na bibisita sa mga probinsya sa panahon ng holidays na magsuot ng mask at magpa-COVID booster shots. Paghahanda at paraan daw ito para maiwasan na rin ang posibleng surge. Kaparehong babala rin ang inisyo ng Octa Research Group nitong Webes matapos maobserbahan ang bahagyang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Muling binigyang diin ni Yadav na ang pinaka-epektibong paraan upang maprotektahan sa risk ng malalang epekto ng virus, hospitalization o kamatayan ang pagbabakuna ng COVID-19 vaccine. Dagdag pa niya, ang patuloy na recalibration ng estratehiya sa COVID-19 response ng bansa ay mahalaga upang mapaghandaan ang posibleng pagtaas ng kaso at ma-manage ito ng maayos. Dahil dito, inirekomenda ng WHO na pagtuunan ng pansin ang pagbabakuna sa mga priority groups na nananatiling unvaccinated at house-to-house vaccination para sa naturang grupo. Pinayuhan din ng WHO ang national government at local government units o LGUs na kaagad na kumilos upang mabakunahan ng mga wala pang proteksyon laban sa COVID-19, lalo na ang mga seniors at indigents. Dagdag pa ni Yadav, dapat daw magpatupad ng mas mainam na targeted approach tulad ng paghahatid ng bakuna sa mga tahanan o mobile vaccination upang maabot ang mga vulnerable individuals. Hindi raw dapat hintayin na sila ang pumunta o lumapit sa mga health facility bago pa mangyari ang susunod na potensyal na wave ng COVID-19 sa bansa. Paliwanag pa niya, kung palalampasin daw ang oportunidad ng community-based vaccinations, maaaring mabaliwala ang 2 taong pandemic response na pinaghirapan ng lahat. Angelica Cara, CLTV News. Nag-ikot sa mga bayan at syudad sa Pampanga si re-electionist Senator Big Zubiri nitong Huwebes, April 7. Ibinandera niya ang kanyang One Town, One Project program na naglalayong matugunan umano ang kakulangan sa mga proyektong pang-infrastruktura sa bansa. Narito ang report. Nitong Huwebes sa Pampanga, naging destinasyon ng kampanya ni re-election ni Senator Big Zubiri. Nagkasangkampo ng senador ng motorcade upang maikot ang mga bayan at syudad sa lalawigan. Ilang mga local government units din ang kanyang binisita gaya ng Porac, Florida Blanca, Angeles City at Mabalacat City para sa maikling kumustahan. Ayon sa mambabatas, naging mainit daw ang pagtanggap ng Kapampangan sa kanya sa mga nagdaang halalan. Pasok umano siya sa top 12 senators ng probinsya. Mahal na mahal ko po yung Pampanga sa lahat mo ng halalan na tinakbuhan ko. 2007, 2013, 2016, panalo po ako sa Pampanga. Kaya malaki ng utang na loob ko po sa mga Kapampangan. Alam mo, minsan natatalo tayo sa ibang probinsya, lalo na sa Luzon dahil taga Visayas, Mindanao ako. Samantala, kasama sa mga isinusulong ni Senator Zubiri ay ang One Town, One Project na kasalukuyang umanong ipinapatupad ng kanyang tanggapan. Sa programang ito, magbibigay ng 5 milyong piso halaga ng proyekto sa bawat bayan at syudad kung saan tutukuyin ng LGU na silang proyekto. Tugon raw ito sa kakulangan sa mga proyektong infrastruktura, lalo na sa mga probinsya.
Marami po tayong projects dito. Lahat ng bayan ng Pampanga, nabigyan po natin ng covered courts, mga daycare centers, mga multipurpose buildings, galing sa ating One Town, One Project. Taon-taon po yan, meron tayong project para sa kanila every term. Nakapagbaba na umuno ng proyekto ang senador sa karamihan na lokal na pamahalaan sa Pampanga at sa kanyang inaasam na ikalawang termino, mas palalakasin niya ang One Town, One Project sa mga lugar na hindi pa nabibigyan ng proyekto. Sa laki ng Pampanga, marami pa mga lugar na may kakulangan, no? Despite of the big budget of Pampanga, na kailangan, may kakulangan ng projects na kailangan natin tulungan ng local governments. Yan ang magandang partnership. Yung local government at national government, lalo na yung national figures, tumutulong. May budget din naman po kami tinatawag na institutional amendments. So, ginagawa ko, nagbabudget po ako ng 5 million per municipality. Tapos tinatanong ko yung mayor, ano po yung kailangan nila para sa budget na yon. And sila nagsasabit sa akin yung pangangailangan. Kasama si Jenna Lumbang Parungao, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, nasa 220,000 katao dumalo sa Manalakaran, Pampanga People's Rally para magpakita ng suporta sa Team Lenny Kiko. Former Mayor Rodriguez pinangunahan ng mga kakampi na Fernandino sa pagpapakita ng suporta sa Team Robredo Pangilinan. 85 pari ilang madre sa Pampanga nagpahayag ng suporta para sa Team Lenny Kiko. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga naunang balita. Sa pagbisita ni Presidential Candidate Vice President Lenny Robredo at Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan sa Pampanga, ginawad sa kanya ng mga paring Kapampangan ang statement of support para sa kanilang kandidatura. Sinalubong din sila ng mga madre na nagpahayag ng paniniwala sa kanilang adhikain para sa bansa. May karagdagang detalye sa ulat na ito. Nagsama-sama ang ilang mga pari at madre sa Pampanga upang magpakita ng suporta sa kandidatura ni Vice President Lenny Robredo at Senator Kiko Pangilinan. Sa pagbisita sa lalawigan ng Lenny Kiko tandem para sa Manalakaran People's Rally, naghintay din ang mga Kapampangan clergy upang personal na maiabot ang statement of support ng kanilang grupo sa dalawang kandidato.
Ayon sa mga lider ng simbahan, nakikita raw nila kina VP Lenny at Senator Kiko ang pagsusulong ng common good, pagpapahalaga sa buhay at dignidad, pagtindig para sa katotohanan at puso para sa mga mahihirap. Makikita natin yung empathy niya sa mga tao, especially mga nasa laylayan. When you look at her, what she did during this pandemic, they were not promises, no? They were not promises. They were real help sa mga tao. Tapos yung truth, it comes from the sincerity of her heart. Batid umano ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP, ang desisyon ng Kapampangan clergy na isa publiko ang kanilang tindig. Yun ang sinusundan natin, yung pinalabas nilang circular letter na para mapakita sa mga tao na yung katotohanan ay kailangan maisiwalat sa mga tao para nang sa ganon alam natin na yung mga teachings ng Panginoon ay talagang isabuhay natin sa dumarating na election na to. Hindi na raw masikmura ng mga church worker ang tahimik na magmasid lamang dahil lumalakas ang puwersa ng mga nagkakalat ng maling impormasyon para samantalahin ang kahinaan ng mga Pilipino. For a long time, parang nasa gilid lang tayo. Pero kawawa yung mga tao na hindi na nakakapag-voice out ng katotohanan eh. We need people na moral leaders that would tell people na let's voice our sentiments. Let's voice our thoughts. And sino bang kailangan tumulong kung hindi ang ang ating mga kaparian ay kailangan magsalita rin sila. As of April 9, nasa 85 mga paring Kapampangan na raw ang voluntaryong pumirma sa statement of support na ito. Mayroong 132 pari sa buong lalawigan. Bawat pirma umano ng mga pari ay bunga ng discernment at pagdarasal. Yes. Hindi ito sa pilitan, isang meeting lang na pinatawag, hindi. Yung ilan nga, kapag tinanong namin, ito po yung statement of support, ang sasabihin nila, Father, Among, ipagdarasal muna namin. Hindi on that time or that exact day na magre-reply sila. Maliban sa mga pari, ipinaramdam din ng mga madre mula sa order ni St. Benedict ang kanilang suporta upang mapalakas ang pwersa ng krusada para sa Team Robredo Pangilinan. Naninindigan daw sila hindi para sa kandidato kundi para sa adhikain ng mga ito. Sa sitwasyon ngayon, kailangan na raw ang sama-samang pagkilos upang hindi masakop na maling impormasyon ang kaisipan ng mga Pilipino. We were not supposed to be showing publicly endorsing candidates, but we were supposed to be guiding the people towards the right formation of conscience for the right election, for the voting. But then, that doesn't preclude our individual positions. Ang kalaban ngayon talaga ay puwersa ng kasamaan at kasinungalingan. No, we do not want to predicate that the other group is that. We would like to believe that they themselves are victims of this very, very system that praises and eulogizes the untruth. Binigyan din ni Father Mario Sol Gabriel na ang ginagawa nila ay hindi paglabag sa saligang batas. Dahil ang simbahan ay kailangan din maging gabay, hindi lamang sa pagpapabuti ng mga kalagayang pang-espiritual, kundi maging mga kalagayang panlipunan. It's not about the church tatahimik, tapos wala kaming, no, we are not, mali ang pananaw nila doon sa separation ng church and state kung gano'n ang iniisip natin. So the church cannot provide parang sa eto religion na sundan ninyo, hindi. We are free. Kaya yun ang dapat maintindihan at maunawaan ng mga tao. Kasama si Jen Lalumbang Parungaw, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, aplikasyon para sa Young Farmers Challenge 2022, sinimulan na ng Department of Agriculture. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita. Upang hikayatin ng mga miyembro ng bagong henerasyon na pasukin ang industriya ng agrikultura, isang programa ang inilunsad ng Department of Agriculture na magbibigay ng pinansyal na suporta sa mga kabataang may magandang ideya ng negosyo kaugnay ng pagsasaka. Katunayan, binuksan na ng kagawaran ng pagtanggap ng aplikasyon para dito. Narito ang detalye. Matapos ang matagumpay na paglulunsad nitong nakaraang taon, muling ikinasa ng Department of Agriculture ang Young Farmers Challenge 2022 Kabataang Agribiz Program. Layon nitong magbigay ng financial grant assistance sa mga kabataang interesado sa agri-fishery sector. Sa Central Luzon, sinimulan na ang pagtanggap ng aplikasyon. Paraan ito ng kagawaran upang hikayatin ng mga kabataan sa agrikultura at mga aktibidad at proseso na may kinalaman sa farming at fishing. Nais rin daw ng DA na matulungan ang mga ito na makipagsapalaran sa agricultural development at food production. So ito pong ating programa, Sir Jody, nagsimula po ito noong 2020. 2021. So last year po ito nagsimula at masaya po akong ibinibahagi po na nagkaroon po tayo ng 1,276 na provincial awardee natin mga kabataan na nabigyan po natin ng 50,000 pesos para po sa kanilang panimula sa kanila pong mga agribusiness venture, sa agri-fishery-based enterprise na nakatulong nga po ito para mas kumita pa sila. At yun nga, para sa mga kabataan na sila ay magpapatuloy po sa ating mga susunod, sila po ang susunod na henerasyon na magpapatuloy at magpapaunlad para nga po tayo magkaroon ng food secure na bansa. Batay sa pag-aaral ng DA, karamihan sa mga kabataang Pinoy ay hindi na raw interesado sa agrikultura. Ang average age ng mga magsasaka as of 2018 ay 57 years old. Bumababa rin ang bilang ng farm workers sa 1.5% kada taon simula nitong 2007. Maging ang mga empleyado sa agrikultura ay bumaba rin sa 9.8 million noong 2020 mula sa 11.84 million noong 2015. Dahil dito, isang programa ang binuo sa patnubay ni Agriculture Secretary William Dar kung saan kabataan ang target na sumali. Umaasa si Dar na sa pagiging innovative at agresibo ng mga kabataang Pinoy, maisusulong ang sustainable agriculture. So nagdaan nga pong pandemic po natin ito, mas nakita pa po natin yung kahalagahan ng agrikultura dahil nung nag-lockdown, hindi naman po bumili ang ating mga tao ng mga sasakyan, ng mga alahas. Ang una po nilang priority is essential. Ito po yung ating mga pagkain na syempre binibigay po ng ating agriculture at mga fisher folks, mga pagkain, bigas, delata, at makakita. At dahil nga doon, nakitaan natin na talagang babalik at babalik pa din tayo kung saan tayo nagsimula. We were going back to basic nga po, di ba dapat? Ni-envision nga rin po ng DA na magkaroon po ng prosperous farmers and fisher folks and food secure Philippines. Bukas ang programa sa lahat ng mga kabataan na may proposed agribusiness ventures na may potensyal na kita. Ang micro-enterprise ay dapat operated ng isang individual o joint venture ng dalawa o higit pang kabataan. Kayo po ay edad na 18 to 30 years old. Sa time po ng inyong application ay maaari po kayong sumali. A natural-born Filipino citizen, graduate ka man in school or out school youth, pwede po. So preferably po with agriculture and fishery experience or related training. Formal man o non-formal training. And syempre, meron po kayong puso. Ready po kayong mag-venture sa agriculture po natin. Agriculture and fishery business enterprise. Ang mga mananalong kabataan ay tatanggap ng financial aid na maaaring magamit bilang panimulang kapital sa kanilang planong negosyo na nakatuon sa crop, livestock, production, fisheries, trading, integrated farming, agricultural technology, at mga kaparehong negosyo. Mayroong iba't ibang level of competition sa Young Farmers Challenge. Kapag nanalo sa provincial level,
pwedeng tumanggap ng 50,000 pesos para sa individual at 100,000 pesos para sa group. Bibigyan ng 2 buwan upang mapatupad ang negosyo. Ang ikalawang level ng competition naman ay regional kung saan ang tatanghaling regional awardee ay tatanggap ng 150,000 pesos. At kapag nanalo sa level na ito, i-endorso sa national level competition kung saan ang tatanghaling outstanding business model canvas ay tatanggap ng 300,000 pesos. Dapat magsumite ang mga qualified applicant ng kanilang business model canvas sa Agribusiness and Marketing Assistance Service o AMAS sa regional offices. Sa mga interesadong kabataan sa Central Luzon na nais ipamalas ang natatanging galing sa agribusiness, maaaring isubmit ang inyong aplikasyon at requirements sa email address sa inyong TV screen o bumisita sa Department of Agriculture Central Luzon Facebook page. Arlene Salonga, CLTV News. Ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official.